malaki. Magandang araw mga kasisid. Subukan nating mag day dive dito ngayon sa dati kong spot na pinupuntahan. Magtalay natin habang nakapagbakasyon ng isang araw. So maraming naliligo. Sabado de Gloria kasi kaya mataw ang dagat ngayon. Kaya samahan nyo ako mga kasisid. Naway makahuli tayo ng pang-ihaw man lang. Abangan niyo ang aking pag-ahon mga kasisid. At kung ano man ang ating makakayanan mamaya ay papasilip ko sa inyo sa aking pag-ahon. Kaya let's dive mga kasisid. Iman. Itiman ulit. May ilap sila, makasid. Tsaga-tsagain na lang natin. Makakuha lang ng pang-ulam. Pwede na to, mag-isin. Pang-ulam-ulam lang. Puro itiman, makasid. Huli ka. Itiman ulit, makasid. Pang-ihaw, makasid. Ayos na to. Ang ulam na. Puro itiman ang huli, makasid.
A few moments later. Kaon ako mga sisid. Ang huli ko ay sari-sari. May mga sea urchins at saka ito, may isda rin na konti kahit paano. Masyado silang mailap at saka nanibago ako sa aking bagong sandata. Kasi dyan, ipakita ko yung sandata ko. Ito, mga kasisid, yung bagong sandata. Nanibago ako dahil unang gamit. Pero kahit paano nakakahuli pa naman. Kaya maraming salamat na naman sa biyayang dagat na pinagkaloob sa ating ngayong gabi. Ay, tayo ngayong hapon pala. Masyado namang advance. May ulam na mamaya pangapunan kahit pa paano. Kaya maraming salamat mga sisid sa pagsama nyo naman muli sa aking adventure ngayong araw. At naway sa susunod na adventure ay magsama-sama tayong muli. At abangan na lang ninyo ang susunod na kabanata. Hanggang dito na lang po ang aking maikling video. Maraming salamat po muli sa inyong lahat.